Hello, good morning po guys. Ang i-repair natin ngayon ay Sony. Ang model po ay 32R47A. Ang sakit nito ay kusang nagsha-shutdown after a few seconds. Testing natin. Ano po mga boss? Magpapatuloy na ang ating laro. Nag-umpisang tumira si Minsu at napinasa kay Among ang bola. Ibinalik ito kay Minsu sa kanan. Malayo pa sa mabutas sa gitna ng field. Ayan, nagpa-power naman po pero biglang namamatay. Makakaya na kaya Isa pa. niya. Pinasa niya kay Sanjit. Maganda ang kontrol niya sa bola. Tumingin sa harapan at nasa gitna lang si Chamchay. At pinahihirapan siya ni Junghoon. Sinubukan niyang umikot pero hindi siya matagumpay. Gumagating sa lakay na mag-ilas si Junghoon. Umiikot si Yoman at nakapasok sa penalty box sa Malaysia. Naipasa niya kaya kay Juno. Nakapasok si Juno sa penalty box. Ayan, bibling. Ayaw na. Penalty. Binigyan ng referee sa alin ng yellow card dahil sa pagkaustos niya mula sa likod. Malapit ang matapos ang lamang ito. Ano kaya ang mangyayari? Magka-penalty pa kaya sila? Hoy, Ali. Pasensya mo. Huwag kang magalala. Ako, bahala sa'yo. Kusang namamatay. So, ang gagawin natin boss, tignan natin kung ano ang posibleng problema nito para makaandam natin ng matino. Pause muna dito. So, yan guys, nabuksan na po natin itong Sony na kanina ay ayaw mag-power. Pagpa-power po ay kusang namamatay. Hindi pa tuloy yung lumalabas ang picture pero after few seconds talagang namamatay po. So, karamihan po ang sakit ng ganitong mga TV ay minsan nagbabago ang value ng supply o yung backlight. Kaya pag nadidetect ng tinatawag nitong backlight driver ay nagpo-protect kaya hindi siya umaandar. Ayan. So ito guys, tingnan natin. Ito po yung backlight driver kung makikita nyo. Ito po. Siya po yan. So, ang pinaka-recommended po dito pag ganitong problema ng Sony ay kailangan ng magpalit ng backlight. Pagpalagay na natin gumagana lahat o umiilaw po lahat ay ang nangyayari kasi baka hindi pa sira, ganoon sabihin natin, pero yung value po kasi ay nagbabago at napaka-sensitive ng Sony. Kapag ma-detect niya lang na konti lang ang diferensya ay nagpo-protect na po, ayaw nang mag-power. So ang gawin po natin para hindi muna masyadong mapalaki ang gastos ay mayroon po tinatawag na bypass. Ano po? Yung bubulagin natin yung backlight driver para hindi siya mag-protect, hindi niya ma-detect na may problema. Ano ba rin? Mga kapatid. Hindi ka ba rin? Pagpasensya nyo na to mga bro. So ang gagawin po natin ay punta tayo doon sa tinatawag na pin 31. Pin 31. Ano po? Medyo malabo. Ano po? Ito yung backlight driver. So, magbibilang po tayo dun sa may tuldok. Ito po yung number 1. Ano po, ayan. Tapos hanggang dun sa dulo ay pin 20. 21, 22. Tapos ang pin 31 po natin ay itong nakatapat sa maliit na IC na yan. Ayan po, yung pin 31 natin. Pin 31, ano po? Yan ang pinakamaliit na IC. So, kukuha po tayo ng isang resistor na 10K. Ano po? 10K. Ayan mga kaibigan, ayan. 10K. Naka-ready na po yan, ayan. 10K. Hindi makita. Ang kulay po nito ay brown, black, orange. Brown, black, orange. Ano kapatid?
So, ang gagawin po natin ay ihihinang natin dito sa pin number 31. Yan po, ano po mga kaibigan. Tapos ilalagay natin sa ground, iga-ground natin para ma-block yung protect niya, ano po, hindi na siya nagpo-protect. So, ihinang ko muna mga kaibigan, mamaya papakita ko ano po, paano siya ikabit. Ayan po. Naikabit na po yan guys. From pin 31 ay ikakabit natin sa ground. Ano ba batid? So, gawin natin ngayon ay testing natin kung umaandar na po at hindi na nagpo-protect or kusang nagsha-shutdown. Tingnan po natin. Testing natin mga kaibigan. Ayan po, mga kaibigan, tingnan po natin kung hindi na siya nagpo-protect. Ayun. So, gumana po siya. Ayan, hindi na po siya namamatay, mga kaibigan. Ayan po. Kanina po, nagsha-shutdown yan. Pero tignan nyo naman, ay okay na. Simpleng solution na po, mga kaibigan. Ayan. Ayan po. Option. Ayan na. Ayan na po, may kaibigan. Pwede na po. Pwede na. Pwede nang i-deliver sa customer. Ayan. Off natin ulit. Then, antarin natin ulit. Mga kaibigan. Ayan. Ayan. Sony. Ayun. Hindi na po nagpo-protect. Tuloy-tuloy na umandar. Salamat po sa panonood sa aking YouTube channel. Sana may natutunan kayong konting-konti. Ano po mga kaibigan? Bye-bye.